Hindi naman nakapasok yung magnanakaw. Pakita nyo sa akin na nakapasok yun. Hindi nga yun eh. Mm. Eh sabi ng pasugo, para ikaw makapasok sa Iglesia ni Cristo, kailangan mabautismuhan. Magandang araw po sa inyong lahat, Sir JR po ng Usap-Usap University at kung iko po ay baguhan, welcome po tuloy po sa ating channel sa Usap-Usap University or U3 at, at tayo po ay naghihimay ng mga diskusyon, mga debate, tinatry po natin i-analyze po yung kanila po mga argumento. Kung ikaw naman ay returning subscriber, returning viewer, maraming salamat po sa inyong pong panonood. Kung ikaw ay subscriber, you are one of what close to 72,000 subscribers po ng Usap-Usap University at kung iko ay nanonood ngayon, itong view mo ngayon ay parte ng around 1.7 million views every 28 days that we have here at Usap-Usap University. Sa ating special episode ngayon, hindi po ito debate, ito po ay diskusyon na kung saan isang miyembro po ng Iglesia ni Cristo ang magtatanong sa segment po, I believe na itanong mo kay Soriano. And I'm very interested about this because ang nagrequest request po nito ay hindi po miyembro ng MCGI, hindi po miyembro ng reliyon ni Brother Eli Soriano. So kayo na pong bahalang mag-guess kung anong reliyon yun. But anyway, ito po ay sent via Facebook at sa atin pong pag-aanalisan ng debate na ito, ako po ay dating MSU IIT debater sa loob po ng tatlong taon. Ako rin po ay nagdebate sa ABS-CBN News Channel, kalaban ko Lasal at FEU. At ako po ay miyembro ng isang international public speaking organization, ang Toastmasters International. So ano pang hinihintay natin? Panoorin po natin ang video na ito. Let's go! Ay, magandang gabi po. Magandang gabi po, Brother Daniel. Sige po, tuloy po. Apo. Uh, magandang gabi rin po, ba Brother Eli. Tuloy lang po, kapatid. Apo. Na uh, nais ko lamang po magtanong kay Brother Eli. Sige Opo. po, kapatid. Uh, Tuloy po tayo. Apo. Uh, Ayon po kasi sa aral po namin sa iglesia, meron po kasi kaming verse doon na ginagamit. Ang sabi po, ang sino man na hindi pumasok sa aking kawan, yun daw po yung uh, iglesia, ay hindi po maliligtas. Ang tanong ko po, ito, totoo po bang ang Iglesia ni Cristo lang ang maliligtas pagdating ng paghuhukom. Ayon po yun sa verse na ginagamit po sa amin. Maraming salamat. salamat Salamat po kapatid na Peter. Okay, before that, uh, that's a very interesting question kasi usually you will ask the head, the presiding minister of a church kung sila yung maliligtas. Pero dito baliktad, no? So siya ang nagtatanong kay Brother Ellie kung ang kanilang reliyon, kung totoo ba na ang kanilang reliyon ay tangi lamang na maliligtas pagdating ng paghuhukom. So tinan natin anong sagot ni Brother Ellie. Nakakalungkot isipin ang iglesia nyo, Topsy Tarby rocky. Hindi matatag ang foundation. Alam nyo kung bakit. Huwag kayong magagalit. Wala kayong pagsampalataya sa mga original na manuskrito ng Biblia. Kung anong versyon ng ang kakapit sa inyo o pinili ng pastor nyo na si Manalo, doon kayo pupunta kahit hindi yon ang nasa original na mga manuskrito. Alam niyo sa panahon natin, dalawang libong taon na tayo mula sa panahon ni Kristo. Ang Biblia nasulat po unang siglo. Bago matapos ang unang siglo, the first 100 Century. years mm -hmm. of the Christian era, na isulat ang huling aklat ng Biblia, ang unang Juan, ikalawang Juan, ikatlong Juan, AD 98. Presumably, siguro pagkatapos ng AD ng 180, AD, matay na rin si Juan. Ngayon, sa mundo ngayon, mga kapatid, meron pong mga manuscript. Hindi natin sinasabing original ito. Pero sila ay closest to the original. Kasi ang mga nagtatranslate noon, wala pang religious interest. Kaya nagtatranslate sila, they translated it from Greek and from Hebrew. Ang ating matitiyak, ang mga translations noon, di kagaya ngayon na nagtranslate ang saksi ni lahat ng salitang Diyos at Panginoon, pinalitan nila puro Jehovah, puro Jehovah. Kaya polluted yung translation ng New World Translation eh, na ginawa ng saksi ni Jehovah. Yung translation ng Katoliko ngayon, iba doon sa translation na kanilang official na ginagamit noong hindi pa sila nagtatranslate. Ang kanilang translation ginagamit dati, ang Latin Vulgate at saka yung Duway Reims, yun ang official na Main hill of stat at imprimatur na ginagamit ng Iglesia Katolika. Eh ngayon, meron silang sariling translation, yung magandang balita Biblia at katulong ang mga protestanting nagsali, nagkaroon ng komite, etc. Magkakaiba na ang sinasabi. Ngayon, ang punto ko, kapatid na Peter, ano, clear ko lang sa isip mo na mali na kung saan saan kan translation pumunta na ligaw sa original. Ako gumagamit ng ibang translation other doon sa na, nakagawi ang gamitin. Pero tiniti ako na yon ay inconformity doon sa mga kahit hindi original pero ang tawag mga manuscripts. Meron kasing mga manuscripts tayo ngayon na nag-e-exist sa mundo isang libo pitunda ang taon ang edad, kagaya ng Codex Sinaiticus. Meron tayong manuscript na uh, 2,200 libo daan taon ang edad, kagaya ng mga manuscript sa Dead Sea Scroll, kasama roon yung libro ni Propeta Isayas. Kaya kung alin yung mga nandun sa mas matatandang translation, mas doon ako umaatras para hanapin yung mas malapit sa panahon ng mga apostol. Ang katunayan, namatay si Juan apokaliptiko, more or less mga before the end of the first century or after the first century. Mari namatay siya century 101 o 102, 103. Pwede, no? Namamatay siya doon sa panahon na yun. Kasi 98 AD, buhay pa siya. Sinulat niya pa yung first and second and third John. May nadiskubre na papyrus yung P-52. Ang edad, ayon sa kanilang pagsusuri, ito ay isinulat 120 to 150 of our common era. Ibig sabihin, napakalapit nito kay Juan. Maaaring dalawampun taon pa lang namamatay si Juan itong fragment na ito na nakita noong 1920. Basahin nga natin ito kapatid na Daniel. Ito po ang uh, P52, a fragment of the Gospel of John. P52 is the oldest known manuscript fragment of the New Testament. Description language Greek, medium Papyrus. Approximate date 120 to 150 CE. Place of discovery Egypt. Date of discovery acquisition 1920. Current location John Rylands. Library Manchester, England. Manuscript number P52. Manuscript family Alexandrian. Ayan. Okay, before that, no, kung napansin nyo po, nakasulat po dito, CE, para lang po sa information po ng iba, ang CE po it would mean a common era. Sa iba pong mga academic writers, instead of saying BC at saka AD, what they would use is CE at saka BCE. So, before common era, yan yung equivalent po natin ng BC. At yung CE naman yung equivalent ngayon ng AD. Kung kapupunta ka pupunta sa mga ganyang antigong mga manuscript, bakit po manuscript? Eh kasi, kamay, lulat ng kamay, mano, sa Kastila, mano. Kaya manuscript, sulat kamay, wala pang printing press nun eh. Ngayon, yung mga manuscript, more or less, mas matatanda yan eh. Actually, ang mga manuscript, it dates back to 4th century AD, uh, 5th century, 6th century. Pinakamatanda na dyan, 6th century, yung Codex Purpurya, Purpuriaus, Petropolitanos in Greek, 6th century. Alam mo, yung Lamsa version. Eh, kailan lang yan eh? Matanda pa si Manalo dyan sa Lamsa version na yan eh. Lagay nga natin kung kailan Lamza. lumitaw yung Lamsa version, kapatid na Daniel. Ito po, Origin of Lamsa, formally titled The Holy Bible from Ancient Eastern Manuscripts, The Lamsa Bible, which it is commonly called after its editor, George M. Lamsa, first appeared in 1933. It was derived both Old and New Testaments from the Syriac Peshitta, the Bible used by the Assyrian Church of the East and other Syriac Christian traditions. Lamsa claimed Aramaic primacy. Against the academic mainstream opinion of the origin of New Testament texts, and thus claimed his translation was superior to texts based on older Greek manuscripts. The Peshitta, like the various English language Bibles, was translated from earlier Greek and Hebrew manuscripts. The New Testament translators of the King James Version, for example, used an edition of Erasmus Greek Textus Receptus. However, a minority argue for Aramaic primacy of the New Testament text. Ma marami hindi naniniwala kay, ano eh, kay Lamsa. Sabi niya, mas ano raw yung kanya. Eh, may uh, nag-a-argue ang mga iba tungkol sa primacy ng Aramaic text. Pa bakit, ano, mga kapatid? Ano? Ako sa pagsusuri kasi inukonsider ko lahat ng justice eh. Ba't ka magre-realize sa Eastern Manuscript no? na yung, yung Lamsa? Eh, merong Greek eh. Ang claim ni Lamsa, tinranslate niya yan from Greek at from Hebrew. Eh, meron tayong existing Hebrew at existing Greek. No? Na nagpapatunay na mali si Lamsa. Kasi kung tinranslate mo yan sa, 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 Greek at sa Kahibro, eh bakit mali ang isinlagay ni Lamsa sa kanyang Biblia na Iglesia ni Kristo? Bakit mali? Eh kinopia mo pala yan sa mga Greek at sa Kahibro manuscript. Eh almost all Greek manuscript nagsasabi, Ecclesian Tooteo. Sa 2028 ng gawa, karamihan sa Greek manuscript nagsasabi ay yung nakasulat. Ilagay mo nga sa, sa screen. Yan o. Oh. 2028. Ang sabi nila sa Iglesia Raw ni Cristo, binili niya ng kanyang sariling dugo. Eh, ang nasa Greek manuscript, Ecclesia to No? Iglesia ng Diyos. Hindi Iglesia ni Cristo. Yung nasa gawa. Kaya kahit tignan mo sa official um, Bible ng Katoliko, nakalagay Iglesia ng Diyos din. At sa lahat halos ng mga manuscript, ang ah, nakalagay Iglesia ng Diyos. Iglesia to teo. Eh, pakatapos ngayon eh, ito si Lamsa, sasabihin Iglesia ni Kristo. Kung totoo yan, kumopia ka sa mga Greek manuscript, ba't Iglesia ni Kristo inilagay mo? Hindi ka kumopia. Inilagay mo yung sarili mong utak. Ganun yun. Kaya yan ang ikinalulungkot ko kapatid sa mga ministro ni Manalo. Hindi sila nagbabatay sa mga mga manuscripts, yung mga mas mas malapit sa panahon ng mga apostol at mga Panginoon sa so Kristo. Kung ano yung papabor sa inyo, yun ang kinukuha nyo. Kagaya niyan. Bagay sa akin, hindi, hindi, lulusot yung chopi na yun eh. Na kailangan daw eh, pumasok sa kanyang kawan. Eh hindi naman sa kawan pinapapasok eh. No? pinapapasok ni Kristo sa pinto, hindi sa kawan. Mali talaga eh. In, inaano lang, hinihilot para eh ang kawan eh ka, iglesia ni Kristo. Eh kung ako makakausap mo, ang kawan, iglesia ng Diyos, ayon sa mga manuscript, hindi diyan kay Lamsa. Eh ba't ngayon kayo nag-ano nag sa, nag, ano, kay Lamsa, nagsisiksik? Ang totoo, yung sugo, yung unang-unang sugo, na ang sabi sa pasugo, huling sugo raw si Manalo, hindi naman gumamit ng Lamsa eh. Ang gumamit mm. lang yan si Iranyo eh. Mm. Hindi naman turo yan ang sugo nyo eh. No? Wala kayong mapapakita ang ebidensya, tinuro ng sugo niya ang lamsa. Wala pa nga kayong lamsa noong araw eh. Basahin mo, pasugo, from 19, uh, ang pinakamatandang pasugo meron ako, mga dates back to, siguro mas marami pa nga akong pasugo kaysa sa ibang iglesia ni Manalo eh. <laughs> eh, nakakalungkot lang. Yung iba, hindi na nagsusuri. Basta galit na lang sa akin. Basta Iglesia ni Manalo, dudurugin ang pagkatao mo, sabi ng isang miyembro. Eh, mali eh. Pagiging bulag yun. Magbukas tayo ng isip, mga kapatid. Hindi ko mo galit ka sa isang tao, galit ka na, hindi mo napapansinin ang mga katotohanang sinasabi. Ang nasa Biblia, sa mga manuscript, ay Ecclesian Teo. Hindi Iglesia ni Kristo. Si Manalo hindi gumamit ng lamsa. No? Wala yan sa mga old na issue ng pasugo yung lamsa. Kamakailan lang yan lumitaw sa kanila. Kaya para sabihin mo, ang utos ay eh, pumasok sa kawan dahil merong, merong nagsali na isang, hindi naman sa kawan pinapapasok eh. Masahin natin ang Juan, Kapitulo Gis. Ako ang pintuan ng mga tupa. Sabi ng ating su Kristo. 7. Muli ngang sinabi sa kanila ni Jesus, Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng mga tupa. Siya ang pintuan. Saan ka papasok? 19. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa akin, ay, so, ano ang sino man taong pumasok sa kawan. <laughs> Wala nun eh. Ako ang pintuan. Ang sino man taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas. Ano mangyayari? At papasok at lalabas at makakasumpong ng pastulan. Ayan, isa pa yung salin na... Isang salin pa yan, nakadudaduda eh. Papasok at lalabas. Hindi naman ganun eh. Meron man naman papasok ka kay Krista, talabas ka. No? Ang ginagamit na salita doon sa papasok at lalabas ay ang salitang sa Grego. Alam mo kapatid, ano? Itong ating ito ating pag-aaral. Hindi naman to karaniwang tinatakil sa mga Bible study. Pero ang nakasulat sa Grego, ang sino mang pumasok sa akin, siya'y maliligtas at papasok at lalabas. Ang kahulugan nung itinranslate na lalabas yung salitang Grego na exercomai. Exercomai. to issue. Ayon. Literally or figuratively, to come. Comfort. Magpatuloy. No? Comfort. Pumasok, tas magpatuloy. Yun ang dapat eh. Mali yung pagkakasalin, papasok lalabas. Although merong kahulugang come out, get out. Pero unang-unang salita na ginagamit, ang prepared meaning is to come tapos forth, no? Tapos uh, go, meron ding get out, may escape, merong go away o merong go forth, magpatuloy, no? Proceed. Yan ang mga kahulugan ng no? exerkomai sa Biblia. Kaya dapat ang pagkakasalin diyan, ako ang pintuan. Sino man pumasok sa akin, siya ay maliligtas. Papasok at magpapatuloy. Wala namang papasok ka. Alam mo na ang pinasok mo ay kaligtasan, ilalabas ka pa. Kaya lang ang paliwanag ni Manalo rito, talagang makabasag bungo. Dahil papasok daw, ang ibig daw sabihin ng papasok, eh papasok kay Kristo tapos lalabas, ang lalabas daw sa bibingan. Ito ang sabi ni Eduardo Manalo na tagapamahala ngayon ng Iglesia ni Manalo. Pasugo, 1975, page 30 to 31. Pakinggan nyo. Ano ba ang ibig sabihin ng papasok at lalabas at makakasumpong ng pastulan? Saan papasok? Dapat mapuna sa Juan 19 na may dalawang pagpasok. Ang unang pagpasok ay sa iglesia. Ang nakapasok na sa iglesia ay papasok uli sa Isaiah 38 G's, ay ganito ang ating mababasa. Aking sinabi sa katanghalian ng aking mga kaarawan ay papasok ako sa mga pintuan ng syol. Ako'y nabawahan sa nalalabi ng aking mga taon. Saan daw papasok ayon sa Biblia? Sa syol. Ano ba ang syol? Sa Bibliang Ingles ay ganito ang sinasaad. I said in the cutting off of my days, I shall go the gates of the grave. Ang siyol ay ang libingan. Kaya saan papasok? Sa libingan. Pagkatapos ay lalabas. Saan naman lalabas? Sa iglesia ba? Hindi. Kung gayon ay saan? Saan mang yung mga bibigyan ng buhay na walang hanggan? Sa Juan 5.28-29 ay ipinaliliwanag sa atin ng ganito. Huwag ninyong ipanggilalas ito sapagkat dumarating ang oras na ang lahat ng nangasalibingan ay makaririnig ng kanyang tinig at magsisilabas ang mga nagsigawa ng mabuti ay sa pagkabuhay na maguli sa buhay at ang mga nagsigawa ng masama ay sa pagkabuhay na maguli sa paghatol. Ang mga pumasok sa libingan o mga nangamatay kay Kristo ay sa libingan lalabas sa pagkabuhay na maguli. Yan, yan ang palabo ni Eduardo Manalo. Abi kung lalaban ng diskusyon sa akin si Eduardo Manalo ngayon eh, haharapin ko kahit sa anong ano eh, Kahit sa teleconferencing sa buong mundo eh, No? Wala namang sinabi doon sa GIS 9 na dalawang pasok. Wala noon. Siya lang ang nagtina nyo, basahin uli natin yung umpisa nitong latalang ito. Ano sila? They are polluting the Bible to to fit to their wrong interpretation. Ang sabi, ulitin natin kapatid na Daniel. Ano ba ang ibig sabihin ng pagpasok at lalabas at makakasumpong ng pastulan? Saan papasok? Dapat mapuna sa Juan G. 9 na may dalawang pagpasok. Saan ang... yung dalawang pagpasok sa G. 9? Una'y papasok ka sa Iglesia ni Kristo, tapos ilalabas ka sa libingan. Ba't ganon? Ba't napunta ron? No? Wala namang sinasabi sa Gis 9 na dalawang pagpasok. Basahin natin uli yung Gis 9 mismo sa Biblia, kapatid na Daniel. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa akin ay siyay maliligtas at papasok at lalabas at makasusumpong ng pastulan. Paano mo sasabihin dalawa ang pagpasok diyan? pinakita mo na ako ang pintuan, ang sino mang pumasok sa akin, siya ay maliligtas, papasok at magpapatuloy. Sa pagkakatranslate dito, lalabas eh. Mas tama yung papasok at magpapatuloy. o kung merong origin, merong, eh, uh, meron nga yung disponible. Available. Merong available na sali na gano'n ang pagkakatranslate. Papatuloy. Meron ka ba dyan? Kasi ang dapat dyan, ako ang pintuan. Sino mang pumasok sa akin, siya'y maliligtas. Papasok at magpapatuloy. No? Mm. Pagpasok mo kay Kristo, magpapatuloy ka. Makakasumpong ka ng pastulan. Ayon. So, pagpasok mo kay Kristo, pag nagpatuloy ka, hindi ka lalabas sa Kanya, ay makakasumpong ka ng pastulan. Yung pastulan, spiritual na pastulan yon Mabubusog Pastor. ka sa aral ni Kristo pag nakapasok sa, sa Kanya. Spiritual kasi yan eh. Mm. Hindi naman yan literal na parang pastula na tabi ng bundok na punong-puno ng mga damo. Hindi ganon. Ang Kristo, eh, spiritual na pinto. Ang mga tupa naman, spiritual yan, tao yan. Yung kahulugan ng tupa, mga tao yan. Kayong mga tupa ko ay mga tao. 2 pa sa aking pastula, nasa Ezekiel. Basahin natin ng 34-31. Okay, before that, no, gusto ko lang po mag ng short recap lang po at uh, so far sa ating pakikinig at uh, this is a technical episode pala <laughs> so it's a discussion no pero sinasabi nga po dito especially po sa na mention nga sa sitas na hindi dalawang pagpasok ang tinutukoy daw sa salin na yun ano po isa lang dapat ang sinasabi dun kanina papasok at lalabas ang better do na the translation there should be papasok at magpapatuloy you know na mention po kanina ang word po na kawan just for vocabulary sake po ang pagkakaintindi ko po kasi sa kawan is flock no flock yung lipon ng mga tupa so in the context I believe na pag pumapasok daw sa kawan is yung pumapasok sa samahan, yung nga po ang Iglesia Ni Cristo. So, very interesting sa akin on how technical Brother Eli answered this question. Kasi nga, makikita naman natin yung kanyang comparison ng iba't-ibang mga translations at sinasabi dito ni Brother Eli na ang translations that they prefer ay yung mga mas malapit sa actual na first 100 years. Kasi diba sinabi nga niya kanina na ang um, books of first, second, and third rd John nasa year 98 AD. So, sinasabi ni Brother Eli na hindi polluted at mas mainam na ang translations ng pagbabasehan ay yung mga talagang mas malapit sa noong panahon na yon noong unang siglo. Hindi kagaya ng 1933 lang for the Lamsa Bible. Actually, I learned only about Lamsa dahil lang po sa inyo mga ka sa mga viewers po. Dahil dati po nagtanong po ako, tinanong ko kung anong version nga yung ginagamit nila. And I was informed that it was Lamsa. So that was also a learning experience for me mga ka -U3. Pero ito po ang tanong ko sa mga MCGI members po. Yung ang dating Biblia ba, anong year push siya na ilimba? At sa palagay niyo po, bakit ito yung preferred din na version na ginagamit most of the time ni Brother Eli? Kasi po yun po na nababasa ko lagi ang dating Biblia. At kayong mga tupa ko, na mga tupa sa aking pastulan, ay mga tao. At ako'y inyong Diyos, sabi ng Panginoong Diyos. Spiritual meaning ng tupa, mga tao, taong sa Diyos. E eh, si Kristo ang pintuan, papasok ka sa Kanya at kung magpapatuloy ka, makakasumpong ka ng pastulan. Kaya papasok at magpapatuloy. Ah, yun ang dapat na pagkakatranslate. Kasi kung ibabatay mo sa original Greek word na ginamit, exerkomai, na magpapatuloy, will go forth, will proceed. Ngayon, bakit ko sinasabi ito mga kapatid? But ano kinalaman nito sa tanong ni kapatid na, na Peter? Kasi nga, ganito, ang Iglesia ni Kristo, kung gumamit ng Biblia, lahat ng salin, daladala. -dala. Kahit na wala sa original yung isinalin doon, kahit yon ay para praise lang. Kasi may mga salin, hindi kasing eksakto ng mga, mga manuscripts. Eh. May mga salin, ginatinatawag na uh, yung para version. Pinapalitan yung salita na orihinal para mas madali daw maintindihan, pinapalitan ng translator. Which is against God's will. Kasi hindi mo dapat palitan yung, gaya ng saksi ni ba, ang nakalagay sa Biblia eh, iglesia, eklesia sa Greek. Papalitan mo ng kongregasyon. Eh sino ka para palitan mo yung ginamit mismo na salita ng Panginoon Kristo? Nung sabihin niya yung iglesia, galing sa ama yung salitang iglesia. Ekklesia in Greek. May palitan ba naman ng saksi niyo o ba ng congregation? Mali Hindi ganoon ang pananaw ko sa Biblia. Kung ano yung talagang sinabi, yun ang dapat mo ilagay. Eh, ang sinabi, Ekklesia to Oteo. Pinalitan mo ng Iglesia ni Cristo. Eh, yung Ecclesian to Oteo, ibig sabihin nun, Iglesia ng Diyos palitan ba naman ng Iglesia ni Kristo para kumapit sa kanila. Pero ang totoo kung ating pag-uusapan ito, ang talagang Iglesia dapat tinatawag sa pangalan ng Diyos o ng may-ari. Kasi doon sa 3-4 ng Ebreo, sabi ng Apostol Pablo, Sapagkat ang bawat bahay ay may nagtayo, datapuat ang nagtayo ng lahat ng mga bagay ay ang cute. Diyos. Ang nagtayo, ang gumawa, lumikha, ano ang nagpundar ng lahat ng bagay ay ang Diyos. Ano ang katwiran ng Diyos? Pag siya gumawa, siya lumikha, siya nagtayo, saan mo dapat tawagin? 43.7 ng Isaya, sabi ng Panginoon. Bawat tinatawag sa aking pangalan ay yaong aking nilikha ay sa aking kaluwalhatian, yaong aking inanyuan, oo, yaong aking ginawa sa tawag pa lang, makikita mo kung totoo eh. Kasi sabi ng Diyos na may ari, siya ang nagtayo ng lahat ng bagay, siya gumawa, siya ang etc. Bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha ay sa aking kaluwalhatian. Yaong aking inanyuan, oo, yaong aking ginawa. Eh ang iglesia, ang Diyos ang nagtayo niyan eh. Kinasangkapan lang si Kristo, isinugo sa lupa para ideklara yung kalooban ng Ama na itatayo niya ang kanyang iglesia. Kaya, nung matayo, tama ang pangalan sinulat ng mga apostol sa labing isang talata ng Biblia, Iglesia ng Diyos. No? eh, nakakuha si Manalo ng Lamsa. malipa Eh, yun ang masama na papalitan mo yung nasa Biblia ng kung ano gusto mong ipalit. Nakagaya ng ginagawa ng ibang nagtatranslate at ng ibang gumagamit ng mga itinranslate. Kaya gaya nun, kailangan daw pumasok sa kawan. Hindi naman sa kawan papasok eh. Papasok ka kay Kristo. Eh, yun nga magnanakaw, hindi naman pumasok sa kawan yun eh. Pero maliligtas yun eh. No? Bakit? Eh, nakapasok kay Kristo yun eh. Tinanggap niya si Kristo eh. Bago siya mamatay eh. Hindi nga nabautismuhan yun eh. Wala nga kawan na napasok yun. Wala nga nakausap kahit isang kapatid sa iglesia yun eh. Pero naging dapat yun. Kaya para sabihin mo, ang hindi pumasok sa inyo, walang kaligtasan, mali agad eh. Hindi naman nakapasok yung magnanakaw. Pakita nyo sa akin na nakapasok yun. Hindi nga nabautismohan yun eh. Mm. Eh sabi ng pasugo, para ikaw makapasok sa Iglesia ni Kristo, kailangan mabautismuhan. di mm. Diba meron tayong pasugo noon? Lagay mo nga. So nagustuhan ko kung paano na-substantiate ni Brother Ellie ang kanyang punto through an example. Tandaan po natin no, sa argumentasyon, palagi po natin nasasabi yan, ng isang major po na argument ay hindi po stand without correct substantiation. Ito po ay pagbibigay po ng data, information, halimbawa, illustration. So ang sinabi po dito ni Brother Ellie kumbaga case in point, na hindi nga nakapasok kung susundin natin ang logika ng Iglesia ni Kristo, hindi nga nakapasok ng quote-unquote kawan o hindi nga nabautismuhan yung magnanakaw na kasama ni Jesus na napako doon sa San Ben Golgotha, di ba? Pero yun ay naligtas. So ibig sabihin, ang ating ma-infer po dito mga kayo three, ang kaligtasan po is ang pagpasok kay Kristo, hindi ang pagpasok sa quote unquote kawan o sa iglesia ni Kristo. Yun ang sinasabi ni Brother Eli dito. Para sa akin, magandang point yun. Ako, I'm expecting the proof that indeed naligtas nga yung magnanakaw na nakasama ni Jesus no na pako. Para raw makapasok, kailangan mabautismo. November 1939, page 8, kapatid na Daniel. Upang maligtas naman ang mga tao sa huling araw na ito, kailangan ding pumasok kay Kristo sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang pagpasok kay Kristo sa pananampalataya ay magagawa sa pamamagitan ng pagiging sangkap ng katawan ni Kristo o ng Iglesia ni Kristo. At upang ito ay mangyari, ang mga sumusunod ang mga kailangang gawin. Makinig ng mga salita ni Kristo sa pamamagitan ng pangangaral ng Iglesia ni Kristo. Sumampalataya sa napakinggan. Magsisi magbautismo sa pangalan ni Kristo, pumasok sa iglesia, manatiling nakalapat sa pagkakasangkap at lumakad ng nararapat sa tawag na itinawag. Yan, Yan ang paraan daw ng pagpasok sa iglesia. Magsisi, sumampalataya, makinig, sumampalataya, magsisi, magbautismo. E de, ang nakapasok ay eh, nabautismohan. Aba, si Manalo, hindi nakapasok sa iglesia niya hindi siya nagpabotismo eh. Eh, kalimbawa, pagpalagay mo, tama yung salita mo niyan. Eh, si yung bang, ano, nabautismohan ba yon? Yung magnanakaw? Hindi naman nabautismo yun eh. O ngayon, nakapasok ba yon o hindi? Ayon sa pamantayan nyo, para makapasok, dapat mabautismohan. Eh, hindi nabautismohan. hindi, eh, hindi nakapasok. Eh, di kasi nungalingan na agad yung sinasabi nyo, na ang hindi pupapasok eh, walang kaligtasan yan ang kanilang turo eh. Lalo na nung tagapangasiwa nila ngayon. Basahin natin ang pasugo. Okay, prior to that. Okay mga ka I'm very curious about this right now. Kasi gusto kong malaman yung konsepto ng retroactivity. Yung pag-function ng isang batas na babalik siya at mag a siya. Hindi siya just for today until the future. Kundi from today until the past. Kasi kung iisipin natin, with the exclusivity na kinakilangang maging miyembro ng Iglesia Ni Cristo, sabi nga ni Brother Eli, si Manalo nga ay hindi nakapagpa Would that mean that hindi din siya masisave kung talagang may exclusivity na yung salvation ay dapat nakapasok ka sa kawan? So I'm curious if that's the case, how about the parents of them, their grandparents? Hindi rin saved yun lahat dahil hindi sila nakapasok? So yun yung po yung issue ko on retroactivity, kung meron ba siyang retroactive na pag -function? na ligtas pa rin sila kahit hindi sila nagbautismo dahil wala pa yung ating rule na ito or prospective lamang ito or progressive. So mula, mula, ngayon hanggang sa future, then this law applies. Kasi the next question there is, how about those people who existed prior to 1900s? Or merong ibang sitas or law na mag apply sa kanila that would still give them salvation? So yun po ang gusto kong malaman po sa mga member po ng INC. Pakinggan nyo ito mga kapatid. Hunyo 1976, pahina 29, sinulat ni Eduardo V. Manalo, hindi maliligtas ang nasa labas mm. ng Iglesia ni Cristo. Mm. Kaya, hindi raw maliligtas. At That alam nyo kung then. ano raw ang nasa labas, yeah. pakinggan natin si Eranio Manalo. Alam ko na marami pong hindi sangayon sa mga kaibayo natin sa pananampalataya. Hindi sila papayag Iglesya ni Kristo lang ang tagapagmana. Hindi sila papayag, tayo lang ang tinubos. Eh pero, mga kapatid, may katubusan ho ba sa labas? Kaya hindi pwede magmana nasa labas ng iglesia. Paano ka pa mamanahin eh? Sentensyado ka sa apoy. Pag nasa labas ka pala ng iglesia nila, sentensyado ka na sa apoy. Aba, eh di sentensyado ba sa apoy? Yung magnanakaw sa krus? Aba, hindi. Mali. Bakit? Eh, hindi nga nabautismo niyo ni. Eh. Hindi nga yun nakasama sa kawan eh. Nasa krus niya magkasama sila ni Kristo eh. Mm. eh. Hindi nabautismo eh. para ikaw mapasok at maligtas ka, mabautismo ka. Eh, hindi nabautismoan Di wala kang kaligtasan. Kaya walang kaligtasan ang nasa labas dahil hindi nabautismo. Eh mali agad. Bakit? Eh merong nasa labas hindi nabautismoan pero naligtas eh yung magnanakaw sa krus. At marami pang iba Basahin natin ang 2:13 ng Roma. Pakinggan nyo. Sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Uh, pakinggan mo po ito kapatid na ano ha, kapatid na Peter. Hindi yung tagapakinig ng kautusan ang siyang ganap. Kundi yung nagsisi talima sa kautusan ang aariing ganap. Narinig mo kautusan, buong buo. Narinig mo ibang ebanghelyo, buong buo. Hindi mo naman tinalima. Hindi ka ganap, hindi ka maliligtas. Pero ang sabi, ang inaaring ganap, yung nagsisi talima sa kautusan. E yung bang nagsisi talima sa kautusan, lahat ba yun nakarinig? Basahin natin ng 14, kasunod na talata kapatid na Daniel. Sapagkat kung ang mga hentil na walang kautusan sa katutubo ay nagsisigawa ng mga bagay ng kautusan, uh -huh. ang mga ito na walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili. sarili. Kita nyo, hindi lang pala yung nabautismuhan ng maliligtas eh. Bakit? Eh kasi, yung hindi naman yung tagapakinig ng kautusan ang aariing ganap o maliligtas, kundi, yung tumatalima sa kautusan. Ano ibig sabihin ni Pablo? Eh, merong mga hintil, hindi nakarinig ng kautusan. Eh, kung gumagawa naman ang bagay ng kautusan, aba, ito'y aariing ganap. Ang liwanag nun, no? Hindi yung nakikinig ang aariing ganap o maliligtas. Kundi yung tumutupad. Eh, kung tumutupad ka, kahit hindi mo naman narinig, tinutupad mo sa katutubo, tinutupad mo, eh, ikaw ang aariing ganap. Higit kaysa doon sa nakikinig, ni naaring ganap. Dahil hindi tinutupad. Hmm. Kaya sabi niya, hindi ang tagapakinig ng kautusan ang aariing ganap sa harap ng Diyos, kundi ang nagsisitalima sa kautusan ay aariing ganap. Sapagkat kung ang mga hintil na walang kautusan ha, sa katutubo ay nagsisigawa ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito na walang kautusan, siyang kautusan sa kanilang sarili. Kapatid na Peter, pakinggan mo po ako ha. Halimbawa, yung tatay ni Manalo, yung nanay niya, wala pang, wala pang, palagay natin, totoo yung inyo. Mm. And tatay ni Manalo, yung nanay niya, yung lola niya. Okay, before that, I think this is what I have been saying, yung konsepto nga ng retroactivity. Yun yun ang sinasabi ko po dito mga kayo 3. Now with this thinking, would it mean na ang kanilang ancestors, lolo lola, 'di ba, yung mga tao na nag-exist prior, granting without conceding na tama nga na kinakailangan mapasok sa kawan ng Iglesia ni Cristo. Would that mean that they are not also saved? So yun po yung na-mention po natin kanina. Ano po, Pero na natin ang uh, baka bak masyado ko na pangunahan dito si Brother Ay, yung lelang niya, hindi pa nakatayo ang iglesia niyo mm, na totoo, mm. eh gumagawa naman ng ng mabuti. Mm -hmm. Yung kabutihang nasa kautusan. Hindi naman nangangalo niya so yung they lolo be saved. niya. Mm -hmm. Hindi naman ang, nangangalo niya yung lola niya. Mm -hmm. Hindi naman ang aagrabyado. Hindi naman pumapatay ng tao. Mab mabuti namang makisama sa kapwa. Ikaw ang Diyos ngayon. Dadalhin mo ba yun sa impyerno? Sintensyado na ba yun sa apoy? Gaya ng sabi ni Iranyo Manalo. Napakalupit ng nakilala niyong Diyos. Yung ipinakikilalang Diyos ng Biblia ay marunong magligtas yun kahit hindi sumasampalataya. palataya mm. Kahit yung tao hindi sumasampalataya. Pero wala kasing narinig na kautusan. Paano sasampalataya kung di nakapakinig? Eh walang narinig na kautusan. Pero isa siyang lalaking mapagmahal sa asawa, ma mahusay magpalaki ng anak, magmahusay magpamilya. 'Yun ba iimpiernohin mo? Hindi naman niya kasalanan na hindi siya nakarinig ng kautusan eh. Maraming hmm. mga panahon lumipas, walang Biblia, walang kopya ng Biblia. Walang telebisyon, walang radyo. Namatay 'yung mga tao, 'yung mga ipugaw doon sa Mountain Province. Namatay sila na walang narinig na aral. Hindi naman nakarating si Kristo doon sa ipugaw. Nangangaral ang mga apostol at si Kristo sa Jerusalem, ginagawa yung Rais Teresis. Kasi ayon sa mga istoryador, yung Rais Teresis, 3,000 years na o 2,000 years. O palagay mo, 2,000 years na lang. Nung ginagawa yung Rais Teresis sa Ipugaw, nangangaral si Kristo sa Jerusalem, mga apostol. hindi eh, di naman nakarating doon sa Ipugaw. Eh merong mga Ipugaw doon sa gumagawa ng Rais Teresis na mabubutin tao pala. E eh, ba't gumawa ng Rais Teresis? Eh kasi takot sila dun sa mga kapatagan, pinag-uusig sila. Kaya dun na lang sila sa bundok. Para sila mabuhay, pinagtiagaan silang gawin nilang mga taniman ng pala yung bundok. Di mabubutin tao ito, mga industrious people. Eh ngayon, hindi man sila nakarinig ng kautusan, eh gumagawa naman sila ng kabutihang nakasulat sa kautusan. Iimpyerno mo ba ito? Sisintensyahan mo sa apoy? Hindi ganun ang Diyos. Sabi ni Pablo, yung mga hintil na walang kautusan sa katutubo, hindi nakapakinig, nabuhay sa kuweba, nabuhay sa bundok, walang Biblia pa, wala pang mangangaral, wala pang radyo, wala pang telebisyon. Pero kung gumagawa naman sa katutubo ng mga bagay ng kautusan, di nangangalo niya, di man niya narinig na bawal mangalo niya, di naman siya nangangalo niya. No? Hindi naman siya nagnanakaw. Hindi naman siya nang nananakit ng kapwa. No? merong ganun kasi mga taong sa katutubo may pag-ibig sa kapwa. Ngayon lang naman sa huling panahon, ang sabi ni Pablo, sa mga huling araw, darating ang panahon mapanganib. Kasi ang mga tao, maibigin sa sarili, maibigin sa salapi, walang katutubong pag-ibig. Pero nung araw, may katutubong pag-ibig ang mga tao. No? Eh kung yung mga tao na yon ay hindi nakapakinig, namatay, pero gumagawa naman ng bagay ng kautusan, sabi ni Pablo, aariing ganap yun. Kaya wala kang mababasa sa Biblia na sinabi ni Kristo ng mga apostol na labas natin, wala nang maliligtas. Walang ganon. Sabi nga ni Kristo, nung merong isang tao na nagpapalayas ng demonyo sa kanyang pangalan, nakita ng mga apostol, Panginoon, nakakita kami ng isang tao, nagpapalayas ng demonyo sa pangalan mo, pinagbawala namin siya sapagkat hindi siya sumusunod sa atin, sagot ni Kristo. wag niyong pagbawalan sapagkat walang taong gumagawa ng makapangyarihang gawa sa pangalan ko na pagdakay makapagsasalita ng masama tungkol sa akin sapagkat ang hindi laban sa atin ay suma sa atin. Tanyo? Si Kristo may pataan sa mga tao eh. Itong mga pamilya manalo, walang pataan. Pag hindi ka kasama nila, impyerno, lang. sadla ka sa impyerno. Maling aral yan, mga kapatid. Hindi totoo yan. Kawawa naman yung kanununuan ni Manalo. Na hindi na bautismo, sa impyerno lahat yun. Ah, hindi. Kung ako hahatol, kahit na hindi pa sila na bautismo, sa iglesia ang itinatag ng apo nila, kung sila naman ay mabubutin tao, wala man silang narinig na kautusan, pero gumagawa naman sila ng kabutihan, paraan ng Diyos para maligtas. Kahit hindi sila nakasampalataya, pwede silang maligtas. 4 G's ng unang Timoteo. Pakinggan nyo. "...sapagkat dahil dito ay nagsisipagpagal pagpagal kami at nagsisipagsikap, pagsikap pagkat may pag-asa kami sa Diyos na buhay na siyang tagapagligtas sa lahat ng mga tao lalong-lalo na sa mga nagsisi ang Diyos pwede niyang iligtas ang lahat ng mga taong gusto niyang iligtas lalo na ang nagsisampalataya. Ano ibig sabihin? Eh pati hindi sumasampalataya, pwede namang iligtas ng Diyos eh. Mm. Bakit? Nauunawaan ng Diyos yun. Matuwid siyang hukom eh. Paano sasampalataya? Hindi nga nakarinig ng kautusan. Eh sabi ni Pablo, ang pananampalataya nang gagaling sa pakikinig. Eh hindi nga nakarinig. Paano sasampalataya? palataya? Mm. Pero hindi man nakarinig ng kautusan. Gumagawa naman ng mabubuting bahagi ng kautusan. Ang mga ito aariing ganap, sabi ni Pablo. No? Kaya kapatid, yung interpretasyon ng mga pastor mo na kailangan pumasok at pag hindi pumasok sa kawan wala nang kaligtasan. Mali agad yun. Naunawaan mo po kapatid na Peter? Ako oh, po. Naunawaan ko po Brother Eli. Okay, mga kayuwi 3, maraming salamat po sa pagsubaybay at uh, sa ating uh, panonood ngayon. Very interesting question po at uh, yung umpisa nga po ng pagsagot ni Brother Ellie, medyo technical ano po kasi he was able to mention more about mga translations. So, ganun po yung structure ng pagsagot po ni Brother Ellie. At sa kalagitnaan naman po, yung mga nakikita ni Brother Ellie na baluktot na turo mula sa mga sitas at sa pag-misappreciate daw, according kay Brother Ellie, ng mga translations at mga paraphrases para mag-fit sa paniniwala ng mga members ng Iglesia ni Cristo. So sinasabi din ni Brother Eli, of course, yung very important point on retroactivity na hindi nagre-retroact if we will follow the exclusive criterion for salvation, yun ang sinasabi ni Brother Eli dito. And for me, as a non-member of MCGI and Iglesia ni Cristo, um, something that is close to what Brother Eli has said is something na narinig ko din sa isang Bible study dati kasi actually, tinanong ko din ito, isang Bible study a long time ago when I was in university. No? Sa mga tao na hindi nakarinig. Yung mga nasa bundok, hindi ba sila malidigtas if most churches would say that their church is the only way towards salvation? So, isa yun sa mga naging tanong ko. And to be fair, that was also what was said to me. No, yung sinabi nga ni Brother Eli na merong ano, na merong sa ating dios Hindi siya ganun kah kahigpit. Kasi, o oh nga naman, why would the membership matter more kung hindi niya nasusunod kumpara sa walang member, quote-unquote membership, pero yung kanyang ginagawa fits the description of what a true Christian is. So it will not be fair kung hindi mo bibigyan ng salvation, di ba? So one thing that we can learn from this is God is very just. Isa yan sa mga facts na we have to understand. And yun nga, may mga nuances kasi ng human action na hindi pwedeng absoluteness agad. Pero, one interesting thing na pwede nating i-infer sa sinabi ni Brother Eli, kung tayo'y nakapakinig at hindi natin tinutupad, so we will not have the salvation. <laughs> so, yun po, isa po sa mga naintindihan ko sa sinasabi ni Brother Eli dito. So, mga ka-U3, salamat po sa inyo pong mga video request. Hanggang sa muli po mga ka-U3, if you like these kinds of content, please click subscribe here and also we have good videos here and here. Marami pa po tayong mga discussion videos for the next week. Kaya sana po ay matulungan niyo po ako sa pag-share pa po ng videos natin. Remember, sharing ha, hindi re-upload. Ayan po. Maraming salamat po. Peace. Bye-bye.